Bago mo magamit ang six trigonometric ratios, kailangan alam mo munang hanapin kung sino ang opposite side, adjacent side, o kaya naman ang hypotenuse. Siyempre, ang hypotenuse ang pinakamadaling hanapin, di ba? Siya lagi yung side na kaharap ng right angle. And siyempre, siya lagi ang pinakamahabang side. Ngayon, sa so dalawang natitirang sides na yan, sino ang opposite side, sino ang adjacent side? Ang sagot ay depende. Depende kung sino ang reference angle. Ang reference angle ay it's either this acute angle o kaya naman this acute angle. Let's say ito ang ating acute angle and i-represent natin siya gamit ang isang Greek letter. 'Yun ay isang Greek letter na ang basa ay theta. Now, dahil ito ang ating reference angle, pwede nating malaman kung sino yung opposite side niya at sino yung side na adjacent sa kanya. And yung opposite side niya ay yung side na kaharap niya. Okay? And syempre, yung adjacent side ay yung katabi niya. Ganun lang kadaling maghanap kung sino ang opposite, adjacent, at hypotenuse. Now, papaano kung ito ang naging reference angle natin? Say ito ay gamma. With respect to gamma, syempre, ito pa rin ang hypotenuse. With respect to gamma, itong side B na ang magiging opposite side at itong side A na ang magiging adjacent side. Okay? Ganun lang kadali. Dahil alam na natin yung pangalan ng mga sides ng given right triangle with respect to this reference angle, pwede na natin ibigay yung six trigonometric ratios ng theta. Okay? We have sine theta, s SIN i shortened for sine, and then cosine theta, and then tangent theta. For sine theta, ang ratio ng mga sides na equal dyan ay opposite over hypotenuse. For cosine theta, ang ratio ng mga sides ay this time adjacent over hypotenuse. And then for tangent theta, meron tayong opposite over adjacent side. Ngayon, para mas madaling ma-memorize ma 'yan, gagamit tayong ng mnemonic. At 'yung mnemonic na yun ay napakasikat, 'di ba? Tinatawag siyang SOKATOWA. Okay? Yung so stands for sine equals opposite over hypotenuse, cosine equals adjacent over hypotenuse, tangent equals opposite over adjacent. Okay, maglalagay ka lang ng pangalan ng reference angle bago yung equal sign. Now, uh, by substitution, yung opposite side ng given triangle ay A. So, pwede magiging A yon over C. Tapos ito naman, magiging b over c. And then for tangent theta, magiging a over b. So, ganun lang siya kadali. Sir, sabi niyo po, anim na trigonometric ratios. Nasaan po yung tatlo pa? Itong tatlong to ay yung tinatawag nating primary trigonometric ratios. And yung secondary trigonometric ratios are actually reciprocals of this first or primary trigonometric ratios. Ibig sabihin, babalik ta mo lang yung ratio. Ang reciprocal ng sine theta ay tinatawag na cosecant theta. So, equal yan sa reciprocal nito, magiging hypotenuse over opposite, which is equal to C over A. So, baliktaran lang yan. Kaya, mas maganda kapag nagbibigay tayo ng six trigonometric ratios, magkaharap lagi yung, or magkatabi lagi yung mga reciprocals para madaling ibigay. And then, ang reciprocal ng cosine theta ay yung second theta. So, yung second theta ay equal sa adjacent or hypotenuse over adjacent. And C over B yun. For tangent theta, ang reciprocal niya ay cotangent theta. Equal yun sa adjacent over opposite. Tapos, magiging B over A. So, gano'n lang siya kadali. Actually, meron din itong mnemonic, di ba? Yung co siya kaw. Pero yung kapag alam mo na yung ba, madali na mabigay yung secondary trigonometric ratios. Now, i-apply natin ng mga to. First example, find the values of the six trigonometric ratios of alpha and beta. So, dalawang reference angle, meaning magiging dalawang sets ng six trigonometric ratios ang sagot natin. Unahin natin yung alpha. Ang magandang strategy dito, una mong ibigay yung primary trigonometric ratios ng alpha. So, those are sin alpha, cosine alpha, and tangent alpha. Kasi pag inuna mo ito, meron ka kaagad guide yung mnemonic na sokatowa. So, yung sin, sin alpha, yan ay so. Opposite over hypotenuse. Ang opposite ng alpha na reference angle natin ay 3 over hypotenuse 5. Kaya yan ay 3 over 5. For cosine alpha we have ka adjacent over hypotenuse. Ang adjacent ng alpha ay 4 over hypotenuse 5, 4 over 5. And then tangent alpha we have opposite over adjacent. Okay? Tapos ibigay mo na yung secondary trigonometric ratios ng alpha. We have cosecant alpha. Ang cosecant alpha ay equal sa reciprocal ng 3 over 5 balik mo lang to, magiging 5 over 3. Tapos, reciprocal ng cosine alpha ay second alpha. Balik mo lang yung 4 over 5. Magiging 5 over 4. Tapos, reciprocal ng tangent alpha ay cotangent alpha. Kaya, kunin mo yung reciprocal ng 3 over 4, magiging 4 over 3. Ganun lang kadali. For the next set, unahin ulit natin. Siyempre, yung primary trigonometric ratios, this time, ng beta. So, we have sine beta, cosine beta, and tangent beta. For sine beta, we have itong reference angle natin. Kaya, 4 yung opposite. Tapos, hypotenuse, 5. Kaya, yung slot yan magiging sine beta equals 4 over 5. And then, yung cosine beta magiging adjacent over hypotenuse, 3 over 5. Tangent beta, we have opposite over adjacent, 4 over 3. And then, secondary trigonometric ratios, we have cosecant beta, yan i equals the reciprocal ng 4 over 5, maging 5 over 4. Next, reciprocal ng cosine beta, ay yung second beta, balik mo lang yung 3 over 5, maging 5 over 3. Tapos, lastly, we have cotangent beta. Reciprocal ng 4 over 3, magiging 3 over 4. And then, you're done. Ganun lang kadali. Okay? Second example, find the six trigonometric ratios of acute angle X and acute angle Y. Unang mapapansin natin sa figure, kumpara dun sa first example, ay nawawala itong side na to, di ba? Hindi binigay yung measure niya. But we can actually uh, find its measure by using the Pythagorean theorem. Dahil na mawala ang hypotenuse natin, pwede niyong balikan yung ating lesson o yung video tutorial on the Pythagorean theorem. So, ito ay magiging side z. Side z is equal to the square root of 12 squared plus 5 squared. Simplify mo yan. 12 squared is 144 plus 5 squared na 25. That is 169. Square root of 169 is 13. So, yung 13 ay pwede mo nang ilagay dito sa mismong figure para guided ka. Kaya naman, pwede mo nang maibigay ngayon yung primary trigonometric ratios of x. So, gamit ang Sokatoa, opposite ng x, itong x, opposite niya ay 12 over hypotenuse. Tapos, for cosine x, this is ka, di ba? Adjacent over hypotenuse. That is 5 over 13. For tangent x, that is toa, opposite over adjacent 12 over 5. And then yung secondary trigonometric ratios naman ng x. We have cosecant x. Yan ay reciprocal ng 12 over 13 which is 13 over 12. Next ay yung reciprocal ng cosine x which is second x. Ang second x ay magiging 13 over 5. Tapos yung reciprocal ng tangent x, yung huling uh, secondary trigonometric ratio ay Cosecond or cotangent x. Cotangent x is equal to? Tama, 5 over 12. So, kanalang siya Next, ayung ay for y naman. We have the primary trigonometric ratios of y. Sine y is so. So is opposite of y. Opposite of y is 5 over 13. Tapos yung cosine, ka, that is adjacent over hypotenuse, 12 over 13. And then towa, opposite over adjacent, 5 over 12. And then yung secondary, secondary trigonometric ratios of y, we have cosecant y is equal to 13 over 5. Tapos, second y is equal to 13 over 12. And then, lastly, we have cotangent y equal to 12 over 5. Third example, find the six trigonometric ratios of theta. So, isang acute angle lang reference natin. Ganun pa rin tulad sa last example, ahlapin natin yung third side. This time ang nawawala ay leg. Kaya ito ay side x is equal to the square root of 8 squared minus 4 squared. Yan ay magiging 64 minus 16, that is 48. Square root of 48 is uh hindi siya perfect, di ba? Ang factors niya ay 16 and 3. Yung 16 na labas magiging 4, yung 3 may iwan sa loob. Kaya yan ay magiging 4 the square root of 3. Yung ibang estudyante mapapansin nila, nila kaagad na itong leg ay 4 tapos yung hypotenuse na double, di ba? Kaya agad din na maiisip na yan ay isang 30-60-90 triangle. Ito ay shorter para mahanap yung longer, multiply mo lang ng square root of 3 yan. Kaya 4 the square root of 3 talaga ito. Okay? Going back, unahin natin yung primary trigonometric ratios of theta. This is so. Opposite ng theta ay 4 the square root of 3 over hypotenuse na 8. Okay? Kaso, yung 4 and 8 ay may common factor bukod sa 1, which is 4. Kaya, pwede makancel yan, di ba? Magiging square root of 3 over 2 na lang. And then, for cosine theta, this is ka. Ka is adjacent. 4 over hypotenuse. 8. That's 4 over 8. Simplify mo yan. 1 half. For tangent theta, this is toa. Opposite 4 for the square root of 3 over adjacent 4. That is 4 the square root of 3 over 4. Cancel, cancel, magiging square root of 3 na lang yan. Okay? Tapos yung secondary, madali na lang do. second theta, reciprocal lang ng square root of 3 over 2. Yun ay magiging 2 over the square root of 3. Kaso, di ba, bawal magkaroon ng radical sa denominator. Kaya gagawin natin, i uh, irrationalize natin yan. Mumultiply natin siya by square root of 3 over the square root of 3. Kaya, shortcut, magiging 2 the square root of 3 yan over 3. Next ay yung second theta. Second theta is equal to the reciprocal of 1 half which is 2. And then, yung 4 uh, uh, cotangent theta, reciprocal lang yan ng square root of 3. And that is 1 over the square root of 3. Kaso bawal ulit yan. Final answer natin, square root of 3 over 3. Fourth and last example, given triangle PQR with right angle at Q, if tangent P is equal to 2 over 3, find the other trigonometric ratios of P. Obviously, medyo kakaiba to dun sa mga previous examples natin dahil una, wala siyang binigay na figure. Pangalawa, yung isa sa primary trigonometric ratios ay binigay niya na. Okay? So, unang gawin natin dito ay i-illustrate natin yung figure. Malagay tayo ng right triangle dito na ang right angle ay nasa Q. Okay? Yung P and R pwede magkabalita dyan. Basta yung Q nasa right angle. Okay lang yon. Now, gamitin natin yung detail na binigay niya. Yung tangent P is equal to 2 over 3. Alam naman natin na ang tangent ay equal sa ratio ng opposite over adjacent. Ibig sabihin, itong 2 ay yung opposite side ng angle P. Tapos yung 3, ang adjacent side ng angle P. So, ito yung reference angle natin. Angle P. Opposite niyan ay magiging 2. Yung adjacent naman niya magiging 3. Tapos, hanapin na natin yung third side, yung side Q, gamit ang Pythagorean theorem. Dahil hypotenuse to, yun ay magiging equal sa square root ng 3 squared plus 2 squared. Di ba? Yun ay magiging 9 plus 4. Kaya yan ay magiging square root of 13. Okay, pwede mo na ilagay na ngayon doon yung square root of 13. Next, pwede mo na maibigay yung six trigonometric ratios. Pero lima na lang pala dahil yung isa binigay niya na. Okay, unahin natin yung primary trigonometric ratios na sine P and cosine P na lang. Opposite ng P ay 2 hypotenuse square root of 13. Bawal yan, kaya multiply natin by square root of 13 over the square root of 13. Pag sinimplify, magiging 2 the square root of 13 over 13. For cosine p, ito ay ka adjacent over hypotenuse. o magiging 3 over the square root of 13 yan. Simplify mo yan, magiging 3 the square root of 13 over 13. Tapos yung tangent P, ayun na, 2 over 3. So, secondary trigonometric ratios, we have cosecant P ang second p ay equal sa reciprocal ng 2 over the square root of 13. Balik na natin to, Magiging square root of 13 over 2. Sir, bakit po hindi ito ang kinuha natin ng, ng uh, reciprocal? Kapag itong ginawa mo ng reciprocal, hahabay yung solution mo kasi magkakaroon ka ng denominator na radical. Pero pareho lang ang lalabas kaso mahaba nga lang. Okay? Kanya-kanyang strategy na lang yan. Next, for the next secondary trigonometric ratios, we have second P. Ang second P ay equal sa square root ng, okay, tama, ito yung kunin mo. Kunan mo ng reciprocal yan, square root of 13 over 3. And lastly, we have cotangent P. At ang reciprocal nito ay magagaling sa 2 over 3. So, reciprocal niyan ay 3 over 2. And that's it. Goodbye and thank you.